ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa Ito ang ating traditional Guardian's Wine. Ang wine na ito, hello, Postman. Hello. Ang traditional Guardian's Wine. Ang wine na ito ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pag-inom mo nito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap mo at iyong gaganapin ang mga aral at mga alituntunin ng guardian ng buong puso at buong kaisipan hanggang sa huling mata ng inyong dugo. Tinatanggap mo pa ba, mga bro? Ulitin ko po, tinatanggap niyo pa ba, mga bro? Bro, inumin niyo muna bro. I love Guardian. I love Guardian. I love Larry. Mabuhay ang Guardian. 1, 2, 3. Okay, straight. I love Guardian. Ito na. Acceptance from Lawiming, Guardian Brotherhood International Incorporated, headed by our founding chairman, PCGS, CNF, Lawin 3, Vanguardia. Acceptance rights to the members. By the power vested me as National Corporate Founder, Secretary General of RAM Lawin Wing, Guardian Brotherhood, in behalf of our founding father, PCGS, CNF, Lawin 3, Vanguardia, I now pronounce you as legitimate member, brother of this honorable brotherhood. Para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao, para sa guardian. Congratulations, brothers. Long live from Lawin Wing. Matirang kalaban ng masama, matatag ang aming samahan mula pa noon at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ng